Dito naman sa awit 78:1-8 at ang 13-17. Ganito ang sabi, kayo ngayon ay makinig sa turo ko mga anak, inyong dinggit pinigin, salita kong inibigkas. Itong aking sasabihin ay bagay na talinghaga, nangyari pa nung una, kaya ito'y mahiwaga. Ito'y aming narinig na, kaya naman aming alam, nagbuhat sa aming ninuno na nasa aming sinaysay. Sa sarili naming anak, ito'y hindi ililihim, ito'y aming isasaysay sa sunod na lahit namin. Ang bagay na tinutukoy ay lubhang kahangahanga na si Yahweh ang gumanap nga ng gawa niyang dakila. Mayroon siyang patotoo na kay Jacob na palagak, mayroon siyang kautosan sa Israel at inyanas. Ang utos sa ating ninuno dapat nilang ipatupa. Ituturong lang ito sa kanilang mga anak. Sa lahat ng lahi nila ito'y dapat na iaral at ang angkang susunod pa ay marapat na turuan. Sa ganito, masusunod nilang lagi ang utos, ang matatag na pag-asa ay ilalagap nila sa Diyos, at ang dakila niyang gawa ay hindi nila malilimot sa kanilang mga ninuno, hindi dapat na umaris. Na matigas ang damdamin sa Diyos ay naghimagsik. Isang lahing di marunong magtiwala at magtiis. Ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig. Dito sa Tesalonika, sa unang sulat ni Pablo, ito ay sa kabanatang 4, at ito ay talatang 13 at 18 hanggang 18. Ganito naman ang pagkakasabi, mga kapatid, ibig namin malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay, nang hindi kayo magdalamhati. Tulad ng mga taong walang pag-asa, naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya naman, naniniwala tayong bubuhayin din ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya. Ito ang aral ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo. Pagparito ng Panginoon, tayong mga buhay ay hindi mauuna sa mga namatay na. Sa araw na iyon, kasabay ng manakas na utos ng tinig ng Arkanghel, at ng buong trompeta ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit, bubuhayin muna ang mga namatay na nananalig kay Kristo. Pagkatapos tayong mga buhay pa, ay titipunin niya sa ulap at isasama sa mga binuhay upang salubungin sa papawirin ang Panginoon. Sa gayoy, makakapiling niya tayo magpakailanman. Kaya nga, mag-aaliwan kayo sa pamamagitan ng mga araw na ito. At dito naman sa Mateo 25, talatang 13. Dito may tutulad ng pagpasok sa karya ng Diyos, may 10 badalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa ay may 2 ilawan, ang 5 sa kanila'y hangal at ang 5'y matalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Subalit ang matatalino'y nagdala ng langis tungkol pa sa nasa kanilang ilawan. Nabalam ang dating ng lalaking ikakasal, kaya't inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit ng hating gabi na'y may sumigaw, narito na ang lalaking ikakasal, salubungin ninyo. Agad nagbangon ang 10 dalaga, inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis, aandap-andap na ang mga ilawan niya. Baka hindi magkasa ito sa aming lahat, tugon ng matatalino. Mabuti pa'y pumunta muna kayo at sa nagtitinda at bumili na para sa inyo. Kaya't lumakad ang 5 hangal na dalaga, samantalang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang 5 nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at ipinilid ang pinto. Pagkatapos, dumating naman ang 5 hangal na dalaga, Panginoon, papasukin po ninyo kami, sigaw nila. Ngunit tumugon siya, sinabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya't magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras. Panginoon, sa umagang ito, kami ay iyong hamunin sa kahulugan at layon ng leksyonaryo ito. Maging tapat kami sa iyong
mensahe na pinanginoon na narapat. At Panala Espiritu, ikaw po mangusap ngayon sa aming mga puso, sa aming buhay. Magsindi itong tibay ng aming pananampalataya at pamumuhay sa sanggunan ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon mga patid, yung sa Joshua, Josue, ay kung titignan po ninyo, ay may kinalaman sa panawagan ni Josue na sila ay maglingkod sa isang Diyos. Kaya dito yung panguso na salita niya, "Me and my house, we will serve the Lord." Ako at ang aking tahanan ay maglingkod sa Diyos. Dahil ang hangot niya sa Israel, yung ibang sumasamba sa mga Diyos-Diyos at kanya sinasabi, "Iwan na ninyo dyan." Dahil mas maganda ang sambahin ay si Yahweh. At nagkaroon nga ng isang desisyon ng karamihan, bunga ng pagtatanong ni Josue, at sabi niya, "Whom will you serve?" Sino ang inyong paglilingkod? At ang desisyon ng karamihan, ang sabi po nila, "Ang aming paglilingkuran ay walang iba kundi ang Diyos." At dito sa Salmo, ay binabanggit po dito ang kamangha-manghang ginawa ng Panginoon. Pero ahamunin ko kayo sa isang bahagi ng talata dito sa versikulo 8, dahil ito yung kabuuan ng Salmo. Ipinakita dito tungkol doon sa mga katuruan. Binanggit dito sa Salmo kung paano ang Diyos ay naging tapat, kung paano ang Diyos ay naging makapangyarihan sa bayang Israel. At doon sa versikulo 8, nandito yung pinakamalalim na kapahayagan nito. Ang sabi niya sa kanilang mga ninuno, "Hindi dapat na pumaris na matigas ang damdamin sa Diyos ay naglimagsik. Isang lahing di marunong magtiwaga at mag-iis. At ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig." Eh, punta natin ang unang Tesalonika. Kung titingnan ninyo yung Josue tungkol sa paglilingkod, pagdating naman dito sa awit, ang binabanggit doon yung karupukan, yung kakulangan ng pananalig, ng pag-asa. Pagdating naman sa Tesalonika, mukhang naiba yata, Pastor, dahil ang pinag-uusapan dito ay kamatayan tungkol sa mga tao na namatay at na nabubuhay at sa pagdating ng Panginoon. Tandaan po ninyo, ang konsepto ng kamatayan sa Biblia natutulog. Kaya kung iniisip po nyo, theologically, na pag ang tao ay namatay, nahanto na sa langit, hindi po tama. It is theologically wrong. Bakit? Dahil ang taong namatay, nagpapahinga. Alapahog sa langit yan. Yung salitang sinakupunan, kinuha ng Diyos ang ibig sabihin. Pero wala pa hong nasa langit. Wala pa hong nandoon sa inihanda ng Diyos. Hanggang ngayon naghahanda pa rin ng tutuluyan natin. Kaya yung mga namatay, ang description dyan sa Tesalonika ay natutulog. Kaya yung mga namamatay ngayon natutulog. At dahil natutulog sila, sabi sa Tesalonika, sila ay babangunin sa takdang panahon. Yung takdang panahon ayon sa Tesalonika ay yung pagdating ng Panginoon sa alapaak. At ang unang darating ay yung Arkanghel. Ay alam na ninyo na pag dumarating ang Panginoon ay andyan ay mga Arkanghel. At alam na ninyo na nandyan dahil ang kanyang mga anghel ay nakapalibot. Ngayon, ang sabi dito sa Tesalonika, yung mga patay ay bubuhayin